Palay ang isa sa pangunahing produkto ng bayan ng Asinggan sa Pangasinan. Pero 90% kasi ng Asinggan ay agricultural. Okay? So about 6,000 hectares ay rice field. Ang problema, ilan sa mga lupang sakahan ibinibenta umano para gawing residential o commercial lots. Ang problema kasi, wala man silang ni pasintabi ni Haneho. Kino-convert na lang nila, tinatabunan na nila, ginagawa na ng mga kalsada, yung mga kalupaan nila, sinasubdivide na nila at binibenta na without coming to us. Nagbabala naman ang pamahalang bayan ng Asinggan na iligal ang pagbibenta at pagdidevelop ng mga sakahan na walang pahintulot ng munisipyo. Nakasaad din ito sa Section 39 ng Presidential Decree No. 957 o ang Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree na nilagdaan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Maaaring magmulta at makulong ang sinumang illegal brokers na mahuhuling nagbebenta ng mga nasabing lupa na walang pahintulot. Hinikayat din nilang magsagawa ng citizens arrest ang mga residente kapag may nahuling nagbebenta. Hati ang opinyon ng mga taga-Asinggan. Sa ngayon ay wala pang nahuhuling illegal brokers, pero tuloy-tuloy pa rin ang maigting na pagbabantay ng mga otoridad. Jobel Galapate para sa Luzon Headlines.